Pagdating sa bahay, kaagad na naligo si Jocelyn para hindi siya magkasakit. Dahil sa ulan, hindi niya maiwang. Hindi magalala na baka magkaroon siya ng sipon. Kaya't mas matagal siyang nagbabad sa mainit na dupig. Dahil gusto niyang mawalang lamig sa kanyang katawan. Nang makapag siya na sa wakas ay lumabas siya ng banyo, ay siniguro niya talaga na mainit na siya at maluwag at komportable na ang pakiramdam niya. Pero hindi niya inaasahan na agad niyang makikita si Carter pagkalabas na pagkalabas niya ng banyo. Kapapasok lang din ito ng pinto at mukhang katatapos lang din itong mag at nakasuot din ito ng pajama katulad niya at ang itim niyang buhok ay tumutulo pa dahil sa pagligo nito. Habang nakatitig dito, hindi niya maiwasan na hindi makitang kagapuhang taglay nito. Habang nakasuot ito ng pantulog na talaga namang nagpalutang sa kagapuhan nito at sa ilalim na liwanag ng ilaw ay mas lalo pang lumakas ang apil nito. Wala man lang siyang makitang konting kapangitan dito. Biglang napanunok si Jocelyn ng mga oras na yon at halos hindi na niya matanggal pang kanyang tingin kay Carter. Nang lumingon to sa kanya ay nagkataong nagsalubong ang mga mata nila ni Carter. Na may nagniningas na init at may iba pang nakapaloob na damdamin doon na hindi niya lang mabigyan ng pangalan na bumabagsak sa kanya. Wala sa isip ni Jocelyn na agad na mapahigpit ang hawak niya sa kanyang pajama at mas ibinalot pa lalo sa kanyang katawan. Ang kapaligiran ay naging hindi may paliwanag na tila ba may kunong namamagitan sa pagitan nilang dalawa at walang nagsalita sa kanilang dalawa sa ilalim ng malamlam na ilaw. Napadila si Jocelyn sa kanyang mga labi at pagkatapos naglakad ng tuloy-tuloy at nilagpasan si Carter. Pero sa sandaling makalagpas siya sa tapat nito mismo, ay bigla na lamang itong inabot ang kamay niya at hinawakan ito ng mahigpit. Otomatiko namang napatingin siya kay Carter at mag magtatanong na sana siya nang matigil siya dahil nakita niya mga madilim na mga mata ni Carter ay nakatitig sa kanya. At ang mga titig nito ay nahulog kay Jocelyn na parang apoy. Napalunok naman si Carter habang nakatitig kay Jocelyn at alam ng Diyos kung gaano siya kaganda at kaakit-akit sa paningin niya ngayon. Simple lang naman ang suit nito habang nakalugay yung mahaba nitong buhok na medyo magulo. Marahil siguro sa ginawa niyang pagligo. Pero hindi nakahadlang yun dito dahil mukha pa rin itong napakabanayad at mas lalo lang nagpaseksi rito. Dahil marami sa mainit itong pinanligo. Ang manliit niyang mukha ni Jocelyn ay nagkulay rosa sa talatang napakalambot sa mga oras na yon at hindi naman isang pagmamalabis na sabihin ito ay nagmukhang diwata pagkalabas na pagkalabas nito sa banyo. Sa totoo lang ay nang makita niya ito kaninang pagpasok na pagpasok niya ay pilit talaga siyang nagsikap na pigilan ng kanyang sarili sa abot ng kanyang makakaya. Kaya lang ay nang makita niya itong dinilaan itong kanyang mga labi. Ang kanyang puso'y bigla na lamang tumibok na napakabilis at halos sumabog na. Sa sandaling iyon, ang tanging pumasok lang sa kanyang isipan ay ang huling pagkakataon na hinaligan niya ito at ang mga labi nito ay malambot na malambot. Kulay rosas, kasing kaakit-akit ng jelly. Hindi kailanman naramdaman ni Carter na siya isang tao. Mapusok dahil sa loob ng dalawang taon nila bilang mag-asawa ay bilang lang ng mga gabi na sila nagniniig na dalawa dahil halos wala na siya lagi dahil laging nasa business trip siya. Idagdag pa na mas bihira na naman ang paghalik niya rito pero simula nitong mga nakaraang mga araw na hinalikan niya ito ng ilang beses, ay para bang naadik siya sa lasa ng mga labi nito at nahuhumali sa tuwing magkalapat ang mga labi nila. Samantalang mahawakan naman siya ni Carter ay kagad siya nitong iniikot paharap dito. Nang sumunod na sandali, niyakap na siya kagad ni Carter at pagkatapos mabilis na hinawakan ng kanyang bewang. Tumingala siya upang tignan nito hanggang sa mga oras na iyon ay mainit pa rin ang tingin nito sa kanya pagod ako at gusto ko ng matulog. Bitawan mo na ako. Binuka ni Jocelyn ang kanyang mga labit mahinang sabi dito. Niyakap siya ni Carter ng direkta at nilagay sa kama. Pagkatapos muli siya nitong tinignan ng malalim na mga mata nito. Okay lang, inaantok na rin ako. Kaya sa tabi mo ako matutulog. Sabi nito sa kanya na hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin siya nito pinapakawalan. Pero gusto ko matulog na mag-isa't walang katabi, sabi kaagad ni Jocelyn dito. Pagkatapos niyang magsalitay kagad siyang ginagana ni Carter at tinilikan siya ng direkta sa kanyang nakabukang mga labi. Sa pagkakataong iyon ay napakabagal at banayad ng pagkakahalik nito sa kanya. Halos kaibang kaiba nung huling beses siya nitong hinalikan na halos pumutok ang mga labi niya dahil sa halik nito na may halong galit. Dumilat si Jocelyn at nabalot ng kanyang kalituhan ang kanyang utak sandali. Dahil sa paggalaw ng labi nito at halos makalimutan na niyang itulak ito palayo. Matapos niyang magising mula sa paglipad ng isip niya, sandali ay kaganyang tinaas sa dibdib nitong kamay niya takmang itutulak na niya sana ito palayo. ay bigla na lamang, kinawakan na ni Carter ang kanyang pulso. At ang kanyang mga pagalaw ay napakabanaya din tulad ng isang disenteng lalaki na animo'y hindi marunong magkamali sa kanyang mga galaw. Pinilit niyang makawala sa pagkakahawak nito, ngunit sa ilang beses ng pagsubok ay nabigo siya. Wala siyang kalaban-laban sa lakas nito. Kaya sa huli tumigil na lamang siya sa kanyang panlalaban. Sa huli ang tanging nagawa niya na lang ay ang pagdikitin ang kanyang mga ngipin at huwag niya hayaang makapasok dila nito ng tuluyan sa kanyang bibig. Sa mga oras na yon, hindi naman nakaramdam ng galit si Carter dahil sa panlalaban ni Jocelyn sa paghalik niya dito. At matyaga pa rin niyang itong hinalikan na nagpapabanayad at na tinihintay niya si Jocelyn Natuloy tuluyang magparaya at hayaan na siya sa gusto niyang gawin dito. Hindi na malaya ni Jocelyn na gumalaw na palang kanyang mga kamay at yumakap kay Carter at hindi lang basta yumakap dahil bigla na lamang itong gumalaw upang tanggalin ng pagkakatali ng suot nitong roba. Ilang sandali pa ngay tumigil si Carter sa paghalik sa kanya at pagkatapos sinandal nitong noo sa kanyang noo at tumitig sa kanya na may kaakit-akit ng ngiti sa kanyang mga labi. Jocelyn, mukhang hindi ka na makapaghintay kahit ang damit ko'y unti-unti mo nang tinatanggal. Tukso nito sa kanya. Nang marinig to ni Jocelyn, hindi niya naiwasang manginig ang buong niyang katawan dahil nga halos hindi na niya, niya nakaya ng mapigilan ang kanyang sarili. Ilang sandali pa ngayon narinig na niya tinatanggal na nito ang botones ng pantulog niya kaya mabilis na yung muko si Jocelyn upang tingnan nito. Sa pagkakataong iyon ay doon niya nakita na ang suot ngang roba ni Carter ay wala na talagang tali at tumambad na sa kanyang paningin paninginang dibdib nito. At siya na merong abs. Nang makita niya ito ay mabilis na namula ang pisngi ni Jocelyn. Bagamat hindi sila gaano nakakasama dahil palagi nga ito sa trabaho, ay alam nito kung gaano siya kamahiyain. Mabilis niyang inilayong kamay niya dito at tila ba papasot mabilis na nagpaliwanag si Jocelyn. Huwag mo ibintang sa akin yan. Hindi ako nagtanggal niyan baka hindi sinasadyang lumuwag ang suot mong roba. Halos utal pang sabi niya dito. Dahil halos maging siya sa sarili niya, hindi siya halos makapaniwala. Hindi naman kita pinagkakasalanan eh. Isa pa, gustong gusto ko nga na halos mawalan na ako ng suot. Namamaos na bulong nito sa kanya habang nakatitig sa kanyang mga mata na namumungay ng mga oras na yon. Ano bang sinasabi mo? Hindi pa man natatapos ni Jocelyn ang kanyang sinasabi nang bigla na lamang takpan muli ni Carter ang kanyang bibig gamit ang mga labi nito. Sa pagkakataong iyon na maglabat ng mga labi nila, bigla na namang gumalaw ang mga kamay niya ng kusat yung makap kay Carter. Pagkatapos buong pusong sinagot ang bawat paggalaw ng mga labi nito. Sa mga oras na iyon, ay gusto na lamang niyang lamunin ng lupa dahil kanina ay nagdadahilan pa siya pero sa pagkakataong iyon ay halata namang gustong gusto niyang ginagawa nito sa kanya. Isa pa ay hindi niya rin naman masisisin sarili niya. Dahil ang mga halik nito ay napakabanayad kahit na hindi ito nagsasalita. Idagdag pa na punong-puno ito ng pag-iingat at mukhang iniisip talaga nito ang damdamin niya. Sa pagkakataong iyon ay kailangan niyang aminin sa sarili niya na nadala talaga siya sa mga halik nito na sobrang punong-puno ng pag-iingat at kahit na galit na galit siya dito nitong mga nakaraang mga araw, ay hindi pa rin yan magiging dahilan para tuluyan niyang makalimutan ang damdamin niya para rito. Ibig sabihin lamang sa kabila ng lahat ng galit niya rito, ay nanatili pa rin sa kanyang pusong pagmamahal niya. Mahal pa rin niya ito sa kabila ng mga sakit na pinaramdam nito sa kanya. Sampung taon ba naman niya itong minahal? Hindi naman ganun kadali makalimutan niya ang pag-ibig niya para rito ng ganun-ganun lang. Isa pa ay halos kalahati na ng kabataan niya ay ito nang nasa puso't isip niya kaya paano nga niya ito makakalimutan. Sa totoo lang ay maraming beses na niyang pinag-isipan kung iinom ba siya at magpapakalasing ay tuluyan na niya itong makakalimutan. Ngunit nasisiguro niya na pagkatapos lamang niyang mausawan ay muli na naman niya itong maalala lalo pat napakalambot ng naman ng puso niya kahit na nasa ganun na silang sitwasyon ay nagawa pa rin niyang kontrolin ni Jocelyn ang isip niya sa kabila na nag-aapoy na pakaramdam niya. Ang mga kamay ni Carter ay nagumpisang maglakbay sa katawan niya at doon na siya nagkaroon ng lakas ng loob na itulak palayo sa kanya si Carter. Napatigil ito at naguguluhang napatingin sa kanya habang namumungay ang mga mata at pulang-pula ang muka. Agad siyang napailing dito, tumitig siya sa mga mata nito at pagkatapos napalunok. Naisip mo ba ako ano nagtulak sa'yo para gawin ito ngayon? Ano ba talaga ang dahilan? Dahil ba gusto mo ko o dahil lang sa init ng katawan? Tanong niya rito na wala sa oras. Alam niya na hindi yun ang tamang oras para magtanong. Pero gusto niya nang marinig mula sa bibig nito kung anong isasagot nito. Kailangan ko pa bang sagutin yan ngayon? Mahinang tanong ni Carter sa kanya. Tumango naman kaagad si Jocelyn. Napakahalaga ng magiging sagot mo para sa akin. Kaya dapat lang nasagutin mo ko. Sabi niya rito habang nakatitig pa rin sa mga mata nito. Pero para sa akin pareho lang naman. Sagot naman ito sa kanya. At dahil sa sagot nito'y unti-unting nagdilim ang mga mata ni Jocelyn. Sa totoo lang ay napakadali lang naman ang tanong niya pero bakit pareho pang isilisagot niya? Marahle baka alam nitong magagalit siya kapag ang sinagot nito ay dahil sa init ng katawan. Kaya mas pinili na lamang itong manatili sa gitna. Una pa lang ay alam niya naman talagang sagot dito pero hindi niya pa rin maiwasang magtanong. Alam niya na hanggang sa mga oras na yun ay wala pa rin ibang laman ng puso nito o hindi tanging si Roxanne lamang at siya isang parausan lamang. Salamat sa pagsagot mo. Malamig na sabi niya rito. Nang muling gumalaw ang mga kamay ni Carter, hindi na nalaban pa si Jocelyn. Nanatili lamang siyang nakatitig sa kisan Kung kanina'y punong-puno ng init ang paligid niya, ngayon'y wala na siyang maramdamang init pa. Minsan ang namatay ang init mula sa kaloob-looban niya, kasing lamig ng paligid ng puso niya ng mga oras na yon. Samantala sa mga sandaling yon, naisip ni Jocelyn na palagi na lamang siyang napapahiya kapag nagtatanong siya dito tungkol sa nararamdaman nito para sa kanya. Kinayaan na lamang niya itong gawin ang gusto nito sa katawan niya. Tutal naman ang katawan lang naman niya ang gusto nito. Nang ni Carter ang mga mata ni Jocelyn ay napakalamig na wala malang mababakas na kahit na anumang emosyon hindi katulad kanina. Kaya habang nakatitig dito hindi niya maiwasang maramdamang tila ba may nagbuo sa kanya ng isang balde na malamig na tubig mula ulo hanggang paa na dahilan kung bakit nagising ang buong sistema niya. Kumurap siya dahil baka nagkakamali lamang siya ng nakikita. Ngunit nang muli niyang itaas ang kanyang ulo upang tingnan nito, ganun pa rin ang mga mata nito. Wala pa rin kahit na anong emosyon ang mababakas dito at hindi niya tuloy maiwasang hindi mag-isip ng kung ano-ano. Isa pa ay bigla na lang din ang lamig ang tingin niya dito dahil sa mukhang kawalan ng interes nito sa kanya at sa gagawin sana nila. Ayaw mo ba? Malamig siyang tumingin kay Jocelyn at nagtanong. Oo, maikli at matatag na sagot nito sa kanya. Dahil sa sagot nito ay mas lalo pang lumamig ang mga titig niya. Halos mapakuyom ang kanyang mga kamay. Napakagaling nito. Pinainit siya nito ng ganun pagkatapos nung init na init ng pakaramdam niya. Bigla na lang tumalalamig sa kanya habang magkasalubong ang kanilang mga mata ay walang nagsasalita at napakatahimik sa loob ng silid. Walang ibang maririnig ko hindi ang tunog lamang ng hangin at ulan sa labas ng bintana. Pagkatapos ng mahabang sandali ng pananahimik, ay napataas ang isang sulok ng kanyang mga labit ngumiti ng halos maglabas ng apoy ang kanyang mga mata. Sige, hindi naman ako ang klase ng isang taong namimilit kapag ayaw dahil hindi ko inugali. Isa pa hindi naman yun magiging masaya kung pilit, hindi ba? Malamig na tanong niya kay Jocelyn. Pagkatapos na sabihin niyo na galit na tumayo siya mula sa si ibabo nito pagkatapos ay dali-daling naglakad patungo sa pinto nang hindi malang nililingon to. Napapikit si Jocelyn nang marinig niyang pagsara ng pinto. Lumabas ito ng silid nang hindi malang nagsasalita. Alam niya na nagalit ito sa kanya. Nang umalis ito'y mas tumahinit pang pa kwarto lalo. Diyakap ni Jocelyn ang kanyang sarili pagkatapos binalot ang sarili sa kumot. Sinubukan niyang ipikit ang kanyang mga mata at pilit na sinabihan ng kanyang sarili na huwag na siyang mag ng kung ano-ano. Pinilit niya rin ang sarili niya na matulog na para makapagpahinga siya. Hindi lang ang katawan niya kung hindi maging ang puso niya. Samantala, nang lumabas naman si Carter na si ay dumiretsyo siyang bumaba sa hagdanan. At doon niya napansin na kasuot lamang pala siya na isang roba at wala siyang suot na tsinelas o sapatos man lang. Noong mga nakarang araw na nagagalit siya kay Jocelyn, Naging okay naman sila pero ngayon hindi niya talaga maintindihan si Jocelyn. Dahil nga sa wala siyang suot na maayos ay muli siyang pumasok sa silid upang magbihis ng mas maayos at para na rin magsuot ng tsinelas na hindi malang tinatapunan si Jocelyn ng tingin dahil sa sobrang inis niya dito. Pagkatapos nga niya magbihis ay kagad niyang kahan ng sigarilyo sa ibabo ng mesa sa lid at dere-derechong lumabas. Nagpunta siya sa may sala dali-dali nagsindi ni na isa pagkatapos ay naupo. Hindi niya namalay na malay, nakatulala pala siya at ang sigarilyong sinindihan niya ay halos maupod na at nang hititi na sana siya ay bigla na lamang bumagsak ang abo nito sa kanyang dibdib kung saan itong naging dahilan kung bakit siya napatayo ng wala sa oras at galit na pinatay ang sigarilyo niya. Pati paninigarilyo hindi niya magawa ng maayos para bang wala siya sa mood. Nang mapatay niya si Garillo, tumayo siya ay lumapit sa bintana kung saan nakita niya kumikislap na kidlat sa kalangitan. Idagdag pa na halos hindi na rin tumitigil ang malakas na ulan at patuloy pa rin sa pagbagsak. Nang biglang maiisip ni Carter na noon pa man takot na si Jocelyn sa kulog at kidlat, ay bigla na lamang lumambot muli ang kanyang puso sa kabila ng galit na nararamdaman niya para dito na mga oras na yon. Bigla tuloy niyang naisip na dapat hindi na lamang pala siya umalis at lumabas ng silid. Dahil chak na matatakot na naman ito at hindi makatulog ng maayos. Naalala niya pabigla na nahihirapan talaga itong makatulog sa gabi dahil nanginginig to sa takot. Bigla tuloy siyang nagsising iniiwan niya ito mag-isa sa salid. Pero sa kabila na lahat, inaisip niya na siya at kahit na anong mangyari may pride siya. Kung babalik siya doon upang samahan ito, hindi ba masasaling ang ego niya kapag nangyari yon kailangan si Jocelyn mismong bumaba at hanapin siya para pilitin siyang tumabi dito at nang may kasama siya sa silid. Hindi siya dapat sumukong basta-basta. Naupo siya sa sofa tahimik na naghihintay, ngunit ilang minuto nang dumaan, ngunit wala kahit na anino man lang ni Jocelyn nang bumaba para hanapin siya. Hindi kaya nakatulog na to? Dahil hindi siya mapakali, tumayo siya mula sa kanyang kinaupuan at dahan-dahang umakyat sa ikalawang palapag ng bahay at dumiretso siya sa silid. Agad niya pinakiramdaman si Jocelyn at maiging tinitignan mula sa pinto. Nang makita niyang walang kahit na konting bakas na paggalaw, kagad na lumamig ang kalahati ng puso ni Carter. Akala pa naman niya hindi ito makakatulog nang wala itong katabi. Dahil nga napakalakas ng kulog pero akala lang pala niya. Sang malungkot ng iting unti-unti sumilay sa mga labi ni Carter at tahimik na umalis mula sa ikalawang palapag ng bahay. Hindi na siya kailangan ito at hindi na niya kailangan tabihan pa at dahil mukhang mahimbing ng tulog nito. Agad na pumasok si Carter sa kabilang silid upang magbihis ng kanyang damit at pagkatapos dumiretso siya sa garahe at dali-daling sumakay ng kotse. Sa kabila ng malakas na buhos ng ulan, ipinatakbo niya ang kanyang kotse sa madulas na kalsada at kasabay nito'y nagdial siya sa kanyang cellphone. Hindi naman nagtagal ay kagad na sinagot ng nasa kabilang linya ang tawag niya. Gising ka pa ba? Tara labas tayo. Agad na sabi niya rito na hindi nagpaligoy-ligoy pa. Samantalang sa kabilang banday napatingin naman si Tommy nang wala sa oras sa kanyang cellphone upang tingnan kung anong oras na hindi niya naiwasan ang mapakagat sa kanyang mga labi dahil sa inis niya dito. Carter, alam mo ba kung anong oras na? Alas dos na, na madaling araw, ikaw nga lang ang sumagot ng tanong mo. Inis pa rin na sambit niya rito at pagkatapos napakamot pa sa kanyang ulo. Sino ba naman ang hindi maiinis kung naalimpungatan ka mula sa iyong pagtulog, hindi ba? Kahit sino naman siguro, hindi ba magdamag ka naman talagang gising sa gabi? Narinig niyan tanong dito sa kanya at pagkatapos na lang na marinig ang sinabi nito, ay muli niya namang bumalik sa kanyang alaala ang mga nangyari sa mga nakaraan. Isang umaga, mataas ng sikat ng araw at maliwanag na sa buong silid, ay dumating si Olga sa bahay niya. Dahil nga sa sobrang puyat niya, hindi niya narinig ang ilang beses na pagtawag sa kanya nito. Kahit na sumigaw pa ito na napagkalakas-lakas, dahil nga sa sarap ng tulog niya. Dahil nga dito bigla na lamang itong umalis mula sa bahay niya na hindi nagpapaalam at halos isang buong buwan itong hindi nakipagkita sa kanya. Dahil nga sa sobrang busy nito sa karira nito ay pagkatapos lang ulit sila ng isang buwan bago nagkita sa sandaling nagkita sila ay talaga namang handa na niyang aminin na nagkamali siya dahil nga sa hindi niya ito narinig. Ngunit para patawarin siya nito ay binigyan siya nito ng kondisyon na no, mula sa araw na yon hindi na siya magpupuyat pa at kapag nahuli siya nitong nagpupuyat, hindi na naman siya nito kakausapin. Dahil sa takot niya na hindi na siya nito pansinin, ay sinunod niya ito at binago niyang schedule ng pagbubukas ng bar niya. At simula noon, hindi na nga siya nagpupuyat maliban na lamang syempre kapag kinakailangan talaga sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Katulad ngayon, dati yun ngayon nagbago na ako. Mabilis niyang sagot dito, tumigil ka na nga dyan, parang hindi tuloy ikaw yan. Lumabas ka dyan sa lunggamot, let's drink. Diretso sabi ni Carter sa kanya. Walang nagawa si Tommy kung hindi mapabuntong hininga na lamang lalo pa at base sa boses nito. Ay mukhang masama ang mood nito. Kaya tumayo na siya mula sa kanyang kinahihigaan at pagkatapos ay dali-dali nagpalit ng kanyang damit at lumabas ng kanyang silid. Makalipas lamang ang sampung minuto ay nakarating na si Carter sa bar. Hindi na niya hinantay pa si Tommy na dumating. Kaagad siyang umorder na ilang bote ng white wine. Nang eksaktong pumasok si Tommy sa loob ng pintu ng bar, ay agad niya nakita ang mga inorder na alak ni Carter. Tinawagan mo ko ng dis oras ng gabi para lang maglasing ng ganito? Tingnan mo nga, mukha ka namang masyadong broken nito. Napapailing na sabi niya dito. Paglapit ni Tommy dito, dali-dali siyang kumuha ng isang basa sa mesa at nagsali ng alak mula doon at pagkatapos, dali-daling uminom. Umupo siya sa tabi ni Carter habang hawak-hawak niyang baso at to. Hindi ka ba pinansin ni Roxanne kaya ka ganyan? Hindi ni Tommy itanong dito. Wala itong kinalaman sa kanya. Mabilis na sagot naman ito sa kanya. Dahil sa kanyang narinig ay biglang nagka-interes si Tommy. Muli siyang nagsali ng alak sa kanyang basot at tumitig. Kung walang kinalaman ito kay Roxanne, hindi ibig sabihin si Jocelyn ang dahilan? tanong niya dito. Hindi siya pinansin ni Carter at natili lamang umiinom hanggang sa mga oras na yun. Nakita niya na ang hawak nito sa baso. Ewan ko ba, pero ang mga babae talaga, pabago-bago ang ugali. Minsan napakabait at napakaamo nila, pero sa susunod na sandali, magiging isa na siyang nakakatakot na tigre, ito lang kaawa-awa, sabi nito sa kanya. Sabihin mo nga, paano kaya nagiging mabilis magbago ang kanilang mood? Dagdag pa nitong tanong sa kanya. Napaisip si Tommy na si Jocelyn nga tinutukoy nito. Walang iba kung hindi ang asawa nito. Paano nito masasabi na asawa niya pa rin ito? Bakit? Nasa puso ba kaya nito si Jocelyn? Hindi naman siguro palagi. Baka sadyang may ginawa ka lang na mali sa kanya. Mabilis na sagot ni Tommy sa kanya. Nagtaas naman ng kilay si Carter nang marinig niya ang sagot ni Tommy sa kanya. Nagpatuloy si Tommy nang hindi siya nagsasalita. Alam mo kasi, may mga babae na kayo magteis na sobra-sobra. Kaya lang, sino ba namang babaeng matutuwa kung meron ka ng asawa pero nakipagkita ka pa sa iba? Sabi nito sa kanya. Paano man naman nasabi na ganun? Bakit alam mo ba? Tanong naman niya dito. Alam mo kasi, nasa dalawang bagay lang ang maaring maging dahilan kung bakit. Ang una ay ayaw kanyang mawala sa kanya dahil sa mahal kanya. Pagkatapos, pwede rin namang wala siyang pakialam sa'yo kasi sobrang nakikita niya na nagmamahal ka ng iba. Sa tingin mo, ano kaya si Jocelyn sa dalawang yon? Sabi nito sa kanya. Nang matapos magsalita si Tommy, ay bigla na paisip ng mamalalim. Si Carter, ano nga kaya? Sa totoo lang, wala naman siyang inaasahan kahit nga numula kay Jocelyn. Kahit na lumapit to sa kanya para kasuhan siya at awayin siya dahil sa mga ginagawa niya ay mas gugustuhin niya pa nga na yun kung sakali pero napakakalmado niya na parang walang nangyari at hindi siya naapektuhan. Tinignan siya ni Tommy at pagkatapos napabuntong hininga. Sa totoo lang ayaw kong sisihin mo ko dahil hindi kita pinaalalahanan kaya ngayon ko nasasabihin sa'yo. Hindi bagay sa'yo si Roxanne sa totoo lang at mas bagay talaga sa'yo si Jocelyn. Tuloy-tuloy na sabi nito sa kanya habang nakatitig sa kanyang mga mata. Ayaw ko sana makialam kasi buhay mo naman yan eh. Baka magalit ka pa sa akin. Alam mo ayaw ko sana itong ikwento sa'yo pero mas mainam na alam mo. Nung nakarang umulan ng malakas, alam mo ba, umiiyak si Jocelyn na dumating sa kondo ni Olga. At nang siya doon, basang-basa siya. Grabe kung nakita mo lang yung itsura niya ng mga oras na yun. Mukha siyang takot na takot at sobrang namumutla. Sabi nito Tat pagkatapos ay napailing-iling pa. Bakas din ang lungkot noon sa mga mata niya. Dagdag pa nitong sabi sa kanya. Nung nakaran na umulan ng malakas, Biglang na napatanong si Carter sa isip niya at pilit na inaalala kung kailan yon. Hindi nagtagal ay naalala niya rin sa wakas. Yun yung araw na tinawagan si Roxanne dahil naroon ito sa ospital at dali-dali niya itong This oras ng gabi. Lagi niyang iniisip na umalis siya pero hindi alam ni Jocelyn. Bago kasi siya umalis, pinakiramdaman niya na muna to kung tulog na ba ito at lagi sa isip niya na meron namang paraan para hindi nito tumapansin hindi siya umalis sa gabi. Basta't bumalik siya sa madaling araw at humiga ulit sa tabi nito at pagkatapos nun, maaari na siyang kumilos na para bang walang nangyari. Ngunit hindi niya inaasahan na ang mga ginawa niyang pagtakas dito ay alam ni Jocelyn. Alam nitong lahat, ang lahat ng yon pero hindi nito sinabi sa kanya o baka sa mga gabing yun, hindi talaga ito nakatulog kaya alam nito kaagad na umalis siya sa tabi nito. Kaya kinabukasan napakatahimik at napakalungkot itong nakatingin sa kanya. Sinaktan niya pala ito ng paulit-ulit. Ibig sabihin lahat ng pakipagtalo niya dito ay siyang mali at hindi ito kasalanan niya. Kasalanan niya kung bakit ganun si Jocelyn sa kanya. Kung hindi ito sinabi ni Tommy, baka hindi niya pa rin alam kung gano'n ito si noong una pa lang. Alam niya ng mga ginawa niya kay Jocelyn ay para na rin niyang sinaksakit sa dibdib nito. Gamit ang kutsilyo at iniisip na lamang niya ito'y talagang masakit na. Nang mga oras na yon, hindi na siya makapaghintay pa na bumalik sa piling ni Jocelyn at mahigpit niyang yakapin nito at sinisiguro niya na kahit anong sabihin nito, kahit naitaboy pa siya nito, hindi hindi siya bibitaw mula sa pagkakayakap niya rito. Tumayo siya mula sa kanyang kinaupuan at inihanda ang kanyang sariling umalis na doon nang nilingon niya si Tommy upang magpasalamat sana dito sa mga sinabi nito sa kanya. Nang bigla na lamang siyang mapatingin sa suot na coat ni Tommy at halos hindi na niya maialis ang tingin dito dahil pamilyar na pamilyar sa kanyang coat na yon. Kumunot ang noon niya at nalilitong nagtanong dito. Saan galing ang suot mong coat? Maganda't bagay na bagay ko, hindi ba? Sagot naman siya kanya ni Tommy na may konting pagmamalakit may ngiti sa mga labi at pagkatapos muling nagsalita. Binigay ito sa akin ni Olga pero si Jocelyn ang bumili nito. Sagot nito sa kanya, ano? Hindi makapaniwalang tanong ni Carter dito. Sa totoo lang, handa na tumalikod ng mga oras na yun si Carter. Ngunit dahil sa kanyang narinig na sinabi nito sa kanya, hindi siya makapaniwalang tumingin kay Tommy. Kunot na kunot din ang noon niya ng mga oras na yon. Ulitin mo nga sinabi mo. Sino nagbigay sa'yo ng coat na suot mo? Muling tanong niya dito. Binigay ng asawa mo kay Olga at pagkatapos si Olga naman binigay sa akin. May problema ba? Tanong ni Tommy sa kanya na nakataas pang kilay sa kanya. Wala, wala naman. Mabilis na sagot niya dito at pagkatapos, ay eh pagkatapos niya lamang sabihin yon, ay kaagad na siyang umalis doon. Habang lulan siya ng sasakyan ay napakabilis ng pagmamaneho niya ng kanyang sasakyan at sa gitna ng ulan ay tila lumilipad ang kotse. Pagdating niya sa bahay marahang tinulak ni Carter ang pinto para buksan at dali-dali siya umakyat para pumunta sa kwarto at pagkapasok niya doon ay tanging ang lampshade niya nasa tabi ng kamang na iyong nakasinding ilaw sa buong silid sa halos napakahina lang din namang liwanag at napakalamlam. Agad niyang nakita si Jocelyn na tulog na tulog sa kama. Ang French double bed ay malapad at malaki ngunit napakalit lamang ng sinakop nitong espasyo sa kama dahil na nga rin napakapayat nito. Agad siyang lumapit dito at doon niya nalaman na yakap yaka pala nitong sarilit na sa kama na animoy isang maliit na bola ang katawan. Habang nakatitig siya rito ay tila ba kinurot ang kanyang puso. Bigla rin siyang nainis sa kanyang sarili ng mga oras na iyon. Bigla niyang naisip na kahit ano pa sanang nangyari, hindi niya dapat to iniwan sa silid ng mag-isa dahil alam niya na ang kulugatulan na pinaka kinatatakutan ito. Agad na nagpalit si Carter ng kanyang damit at nahiga ng maingat sa tabi ni Jocelyn at pagkatapos niyakap to. Siguro masyado tong natakot kaya nang hawakan niya ito ay eh agad siya nitong niyakap ng mahigpit at hindi to nalaban sa kanya tinayaan siya nitong yumakap at kinulong sa kanyang mga bisig. Nang imulat naman ni Jocelyn ang kanyang mga mata ay agad nakita si Carter. Hindi niya tuloy maiwasan ng kanyang buong pagkatao ay nabigla. Paan ito napunta sa tabi niya? Kailan ito bumalik doon? Hindi niya malang namalayan tumabi na pala ito sa kanya. Naalala niya na nung umalis ito ay nagdabog pa ito na isinara ang pinto. Kaya ang akala niya talaga umalis ito at hindi niya inaasahan na siyang nasa tabi niya ito. Masasabi niya na napakalaking pagbabago nito para sa kanya. Bagamat sunod-sunod ang tanong sa kanyang isipan ay hindi ginisi ni Jocelyn si Carter na mapagtanto niya na nakayakap siya dito ay dahan-dahan niyang inalis ang kanyang kamay sa bewang nito. Napakagat labi siya at pagkatapos dahan-dahang bumangon sa kama. Nakatalikod na siya dito at akmang tatayo na sana. Nang bigla na lamang may mga kamay na pumulupot sa bewang niya sa susunod na sandali ay mahigpit ng yakap ni Carter ang bewang niya. Agad na nalaki ang mga mata niya dahil lang akala niya itulog pa rin ito ngunit nagkakamali pala siya. Bakit ka ba nagising ng maaga? Nakatulog ka ba ng maayos? Namamaos ang tinig na tanong nito sa kanya at mukhang kagigising lang talaga nito. Masasabi niya na napakasarap pakinggan ang tinig nito sa umaga. Hindi niya napigilan ang sariling mapapikit at mabilis na tumibok ang kanyang puso. At pagkatapos ay halos natatarantang sumagot dito. N nakatulog naman ako ng maayos. Halos nauutal na sagot niya dito.